Arestado ang isang 42 anyos na lalaki sa ikinasambay bust operation sa Purok 4, Barangay Gahonon, Daet, Camarines Norte, alas 8 ng umaga nitong Miyerkules. Kinilala ni Police Lieutenant Colonel Errol Garchitorena, Chief of Police ng Daet Municipal Police Station, ang suspect na si alias Nerd, residente ng naturang lugar at itinuturing bilang isang high-value individual. Sa bisa ng search warrant, nakuha mula sa posisyon ng suspect ang ilang hinihinalang ilegal na droga na nagkakahalaga ng 15,000 hanggang 20,000 pesos. 3 to 5 minutes bago nabuksan. Then nung lumabas yung suspitsado natin galing sa CR and basang-basa yung kamay. So ibig sabihin yan may ginawa na siyang alanganin na possible na na-flash niya. Yun ang assessment ng ating mga operatiba doon sa area. Sa Purok 3, Barangay 5, Parehong Bayad, arestado rin ang isang 40 anyos na lalaki na suspect din umano sa pagbebenta at paggamit ng droga sa ikinasang buy-bust operation alas 5 ng hapon parehong araw. Kinilala ang suspect na si alias Joel, isang street-level individual o SLI at residente ng naturang lugar. Nakumpiska sa kanya ang 6 na gramo ng hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng 40,800 pesos. Ayon kay Garchitorena, bagamat isang SLI si alias Joel, minamanmanan na rin ito ng regional authorities dahil sa halaga ng mga binebenta nitong droga. Timingan lang natin na yung sa transaksyon is ito lang yung dala niya. Pero may mga times as intelligence information na ibinigay sa atin ay mas malaki pa dito ang nahahawakan niyang item ng mga droga. Patuloy naman ang Daet MPS sa kanilang pag-iimbestiga at pagdakip sa iba pang sangkot sa paggamit at pagbenta ng droga. Para sa mga balitang Tatak Bicol, May Insinares.